kids! This is Rose and welcome back to my channel. Para sa mga bago pa lang dyan sa channel ko, please don't forget to click the subscribe and the bell button para updated kayo sa mga videos ko. Thank you! For today's video, i-discuss natin yung grammar para sa Lesson 1 ng Japanese lesson natin using the vocabularies that we discussed last time. Para sa first grammar natin, Noun 1 wa, Noun 2 des. Or N1 wa, N2 des. The N stand for noun. Para sa sentence pattern na to or para sa grammar na to, meron tayong dalawang pag-uusapan. Una, yung particle wa at yung pangalawa ay yung des. Ang particle wa ay ang tinatawag na topic marker. Bakit topic marker? Dahil ginagamit siya kasunod ng topic mo. Kaya meron tayong pattern na noun 1, wa, dahil mamimili ka muna ng noun as your topic bago mo isunod yung particle wa. Kung mapapansin nyo, yung spelling ng wa ay ha. So ito ay ha sa Japanese characters natin, pero ang basa dito ay wa as a particle. Ang des naman ay karaniwang makikita natin sa dulo ng sentence. So, makikita mo lang ang des sa gitna ng sentence kapag gumamit ka na ng ibang sentence pattern katulad ng des kara. Pero, higher lesson na yon, hindi muna natin yan pag-aaralan ngayon. Pag-usapan natin si des na nasa dulo ng sentence. It indicates judgment or assertion and para magpakita ng politeness sa taong kausap mo. Since alam niyo na yung usage ng particle wa at ng des, gamitin natin as example sa ating pattern na N1 wa, N2 des. For example, magpapakilala ko sa inyo. Watashi wa Rose desu. I am Rose. Kung maaalala niyo sa vocabulary na pinag-aralan natin last time, so yung I means watashi, yung M means wa. And you can tell your name followed by des. Kung tatanungin ng iba, meaning yung wa po ba ay M para sa I am? So, yung particle wa natin as a topic marker, of course, pagdating sa English, may iba yun. Dahil yung particle wa natin ay yung topic marker natin. So, sa Japanese, it's a particle wa. Sa English naman, ito yung tinatawag na linking verb. Like, am, is, are, were, was. Another example is, I am a Filipino or watashi wa Filipinjin desu. Kung mapapansin nyo, sa dulo ng sentence ko, lagi akong may des to show politeness sa kausap ko. Kapag friends nyo na yung tao, kapag close nyo na, pwede namang hindi na kayo gumamit ng des. Or sa iba pang lesson, sa mas higher lesson, merong ibang ginagamit bukod sa des. Para sa ating second sentence pattern or grammar, it's N1 wa, N2 ja arimasen. Or noun 1 wa, noun 2 ja arimasen. Yung pattern na to, almost same ng first pattern natin. Kaya lang, ito yung negative form ng des or yung negative form ng unang pattern natin. Meron pang mas polite sa ja arimasen, ito ay ang dewa arimasen. Ginagamit ito madalas sa mga formal speech or kapag kausap mo is president or may matataas na posisyon or kapag nagtatrabaho ka sa business industry, ito yung madalas na ginagamit na word. Katulad nung spelling ng particle wa natin, ito ay de-ha. Pero kung babasahin siya, dapat dewa arimasen. For example, watashi wa sensei ja arimasen. I am not a teacher. Another example, watashi wa nihonjin ja arimasen. I am not a Japanese. Next sentence pattern naman natin ay ang particle ka. Merong tatlong paliwanag para sa particle ka. Para sa lesson 1 ng Japanese lesson natin. Number 1. Ito ay nag-e-express ng doubt, question, or uncertainty ng taong nagsasalita. Simple lang ang paggamit ng particle ka sa first explanation. I-add mo lang yung ka sa sentence mo. Pangalawa,
for confirmation statement kapag nagko-confirm ka ng isang bagay. Kapag gusto mong itanong whether the statement is correct or not. Katulad ng first explanation, idadagdag lang ang ka sa sentence mo. Para sa example ng first and second explanation natin, Rose-san wa American desu ka? Is Miss Rose an American? Iie, American ja arimasen. No, I'm not. Rose-san wa gakusei desu ka? Is Miss Rose a student? Hai, gakusei desu. Yes, I'm a student. Kung mapapansin nyo kapag nagtatanong ako, tumataas yung boses ko. Pareho lang naman sa English. So kapag nagtatanong tayo, may rising intonation na sinasabi or ginagamit natin sa dulo ng sentence. Pangatlong explanation, ginagamit ito for questions with interrogatives. Para sa pangatlong explanation, gumagamit ng interrogatives. Ano-ano ba yung interrogatives ng English? What, where, when, who, how. So, yon. Ang sentence pattern ay pareho lang. Papalitan mo lang yung words na dapat maging sagot mo ng interrogatives. For example, ano katawa? Donata desu ka? Who is that man? And then, sasagot ka, ano katawa? Mira-san desu. So, copy-paste lang yung tanong, papalitan mo lang yung interrogatives ng answer mo at tatanggalin mo lang yung particle ka sa dulo ng sentence. So, kapag sumagot ka sa interrogatives questions, dapat ang last sa sentence mo ay this. Next sentence pattern naman natin ay noun mo or en mo. Ang particle mo ay ginagamit instead na particle wa kapag yung sasabihin mo ay kapareho ng topic na sinabi mo sa unang sentence mo. For example, sa unang sentence mo, sinabi mong, Mira-san wa kaishain desu. Mr. Miller is a company employee. Santosu-san mo kaishain desu. Mr. Santos is also a company employee. No? Dun sa unang sentence, wa yung particle na ginamit ko para kay Mr. Miller. Para naman kay Mr. Santos, ang ginamit ko ay mo, particle mo. Kasi pareho lang naman yung gusto kong sabihin na si Mr. Santos ay isa ring company employee. So it means na yung particle mo sa English, it stands as also or to. Another example, watashi wa Philippine-jin desu. Kanojo mo Philippine-jin desu. I am a Filipino. You are also a Filipino. Fifth pattern natin, N1 no, N2. So, gagamit tayo ngayon ng particle no para sa dalawang noun. N1 no, N2. So, noun 1 no, noun 2. Yung no sa gitna ng dalawang noun ay ginagamit para i-connect yung dalawang noun na gagamitin natin. Pero yung unang noun na gagamitin mo, minomodify nito yung pangalawang noun na gagamitin mo. For example, Mira-san wa ABC Daigaku no gakusei desu. Or si Mr. Miller ay estudyante sa ABC School. Para sa sixth pattern natin, actually hindi ito sentence pattern. Ito lang ay pandagdag sa pangalan. Ito yung san. So, katulad ng pinaliwanag ko last time, yung san, nagpapakita ito ng respect mo sa tao kapag nilalagyan mo o dinudugtungan mo ng san yung pangalan ng taong kausap mo. For example, Rosu-sang, or Ann-sang, or Jessica-sang. For complete sentence, for example, ano katawa Rosu-sang desu. That person is Rose. Or siya ay si Rose. Additional reminder po, kapag kilala nyo na yung isang tao, huwag nyo nang gamitin yung word na anata or you. Gamitin nyo na yung pangalan nila and dagdagan nyo ng sang
saka nyo sabihin yung gusto nyong sabihin para mas nagpapakita ng respect sa taong kausap nyo or ng politeness. For example, Mira-san wa kaichain desu ka? Or Santosu-san wa gakusei desu ka? So, napansin nyo dun sa first words ng sentence ko, pangalan plus sang, then and followed by yung question na gusto kong itanong. That's it, friends, for today's video. I hope may natutunan kayo at na-enjoy nyo yung lesson natin. Next time is lesson 2 vocabularies. So, nagre-request po ng N3 vocabulary or grammar. Darating din po tayo dyan. Kalma lang po tayo. Sa ngayon, turuan muna natin yung mga beginners para makarelate sila sa atin. So, that's it. Thank you so much for watching. Bye! See ya!